Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolanong Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-planting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, huwag po sana natin kalimutan, paki-like, share, and subscribe ang ating YouTube channel, Bicolanong Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po! Welcome to Dayap, Kalawan, Laguna, Beng Garden. Ben Garden. Beng Garden. Ben Garden. Yan ang garden ni ate. Magkakatabi lang sila ni Mama Red. Ganda. Ayan. Mami rin ang Let Garden. Magkakatabi lang po kami tatlo ni Shai, ni Beng. Yan po. 150. Aba. Ngayon lang ako nakakita ng bonggang Renaissance. 150 guys. Ilang puno to? Isa, dalawa, tatlo, apat. Paunahan na lang. Budget meal yan. Maliliit pa kasi yung iba yun. May mga maliliit siyang Renaissance. Pag mga maliliit pa, Pwede na yung 100. pwede na. Ito maganda, budget meal. Renaissance. Magkano ngayon ang mga malalaking Renaissance, di ba? Tsaka ito yung Renaissance na na mga original, di ba? Original rin. 100 lang to. Pero mabilis lang naman siguro lumaki talaga to. Wala pang 1 year, no? Wala. Parang sa Wave of Love ko, malaki na ngayon. 100, guys. Yan. Paunahan. Ito, ano to, Nay? Rosary. Rosary, magkano po ito? Ganyan sa kalago. Ito, 100 po. Yung mga malalago, 100. Ayan. Rosary daw. Rosary. Rosary. Yan. Panalangin. Ang pinaka-importante sa lahat. Ito na, magkano sa inyong kalegium nyo? Mga baby pa oo. Baby pa kasi. Mga baby. Diba? Ang mahalaga, stable na rin naman. Ito po, magkano sa inyo to? Yan, 70. Syngonium. Si Syngonium. Ito, magkano to sa'yo, Nay? Ito, ang kapal na niya, oo. Ano lang yan, 120. 120 lang po, 120. Parang napansin ko yung mga plants rito maliliit. Budget meal to. Marami pa naman taong mahilig sa budget meal. Oo, yung sasabihin nila, kami lang magpapalaki. Kami na magpapalaki, ganun yun, Nay, di ba? Ito, magkano po sa inyo to, kakaiba? Ano tawag dyan, ma'am? Ano yan, yung succulents yan? Sa akin, variety rin siya ng succulents. Magkano naman po? 100 na lang yan. 100, aba. Ang dami niya. Kapal na niya. Ang dami nga niya, no? 100 lang. May sando. Di ba? Ito, magkano sa inyo, ate to? 50. 50 lang. Kapal yung mabuti pa yung Gemini niya. Ito, magkano sa inyo itong Doña Carmen nyo? 50 rin. 50 pesos. Pati itong kalateya nyo. Yan, 100. 100, Basta pag mga kalateyang ganito, 100 na pala. Ayan. Ayan. Kung gusto nyo ng budget meal na Gemini Flora, Yan, 100 na lang. kayo magpapalaki. Kano? 100. Yan Diba? Dito tayo sa budget meal. Kahit maliliit. Aba, magandang Renaissance, diba? May budget meal. Ito, magkano sa'yo, ate? Yan, 70. Ito po, magkano sa inyo to? 100. Temptation. Temptation. Anong tawag dito? Temptation. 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 Ito, magkano sa inyo pag mga ganito? Alam mo gaano ba mami benta niyan? Maliliit yun malalaki yung sa akin. Alam mo, Pag maliliit, eto guys, ang maganda sa garden dito, nagtatayo sila sa presyo. Diba? Hindi, ang maganda rito kay ate kasi parang may mga budget meal siya. Katulad yan, isang piraso lang. Diba? Pero stable na. Kahit ano yan, yung 100. For only 100 pesos. Diba? 100 yan. Ayan. Marami pa rin bibili. Oo. Minsan nga may mga bumibili talaga, gusto nila sila nagpapalaki. Gusto nila budget meal, di ba? Dami na nito. Magkano naman po yan? Lago na, kailangan nakati na yan. Magkano daw ito? Magkano to?
150. 150. Ayan, di ba? Kasi mother ko yun. Kaya pa. Ah, mother. Mother pala. Kadami ang buli. Kaya pala ang dami, oh. Tuhog. Tuhog manok. Ang tawag ng iba dito. Magkano naman po? Dito, ano na lang siya? 100. May maliliit Ayan, oh. Yun din ito. Ah, okay. Ito 100 kasi matataas na po, guys. Pero meron siyang pinaka-budget meal, 20 pesos. Ate, pakita mo nga yung 20 pesos. Siyempre, meron tayong mga manunood na gusto ng budget meal, di ba? O yan, 20 pesos. Dati tig 5 piso lang yan. Oo, panahon. Oo. Ang tagal na. O yan na. Ito naman 10. 13 years na. Hindi 4 pesos lang doon sa loob. O ngayon, 20 pesos na. Ngayon 20 na. 20 pesos na. Hindi ka nalugi sa 20 pesos, di ba? Ito yung antorium mo, ate. Ayan, ganyan. 250. 250. Ayan, ang tataas na rin naman po. Taas na yan kaysa doon sa amin. Oo nga. Kaya 250. Hanggang 200. Hanggang 200 ibibigay sa inyo ni ate. Ito, magkano po? Lang kasi manipis. 250. Ayan. Ito naman po guys, 150 rin. Diba? Ito, rapis. Dwarf rapis. 150. Ayan, 150. Diba? Ito, snake plant. Parang kakaiba na yung snake plant mo. Oo nga, mother. Mother na, no? Lumago na siya. Diba? Magkano naman po yung ganito? 100. 100. Ayan. Ah, ito. 700. Yung... Ayan, malaking sensation. Pag yung sensation lumalaki, ang ganda, no? Ang bongga. Ayan. 700 lang, guys. Ayan po. Ang lalaki na. Ito si Albo, ate. Magkano na sa inyo? Yan. Pag maganyan na kalalaki. Ano? 3.5. 3.5. Pero syempre, may lambing pa yun sa dulo. May lambing pa, may tawad pa raw po. Ayan, di ba? Ang ganda, ang gaganda. Ito po, magkano po sa inyo? Ito si rubber tree? 250 ah. Aba, ayan po. Ilang pirasong puno na lang to? 5. Si lemon lime rubber tree, 250. Ayan oh. Marami na pong sanga-sanga. Ayan, di ba? For only 250, meron na po kayong mga lemon lime. Ayan. Ito yung peace lily nila, variegated na. Diba? Nag-variegated na sa init ng araw. Pero at least hindi naman sunog, diba? Maganda talaga pag may pag hindi siya direct sunlight, hindi nasusunog. Magkano to ate? 70 pesos. 70 pesos. Ayan. Ito guys, ang presyo dito ni ate, may 50 pesos, may 70 pesos. Pero hindi na po kayo lugi sa lalagyanan. Ang kapal na, no? Tsaka yung... Parang ayan. kapal. Oo. Ayan, ang kakapal na. 50. Ayan, ang maganda. 50 pesos, yung mga pan-landscaping. Ayan, 50 pesos. Diba? Ito po yung mga bakya nyo. Ito 150. 150. Depende sa laki. Magagandang halaman pa rin. Klase. May magkakaiba kasi sila eh. O, magkakaiba pa rin ang variety nila, di ba? Iba ito, magkano ito? Ito 200. Ito 200 yan. Makakapal na rin naman, hindi lang isa ang puno. Ayan o. Tatlo. Ito Kaya, 150 pwede nito. may 200, may 150. Yan, pili na lang po kayo. Ito, 100. 150. Okay. Magkakaiba sila ng variety. Depende sa variety nila. Oo, depende sa variety. Pero ang gaganda pa rin naman nila. Yan. Ito maganda to eh. Anong variety to ate? Ano ba? Parang devil backbone to eh, no? Kakaiba siya kulot-kulot. Kulot. Di ba? Magkano yung ganito? Yan 350 yan. 350. Pero dito sa mga ganito 150. Ah, ito, 150. Ang cute, no? Ang gaganda. Ganyan ang kulay talaga niya. Ang ganda. Ito, meron silang isang hoya. Magkano naman to? 200 ang hoya. Ayan.
Yung Forever Rich mo, magkano? Ito, 150. Ayan. 100. May 150, may 100. Ayan. Ito po, yung ganito kakapal na heart lip, 200. Ito po, yung Syngonium ganito, Yan. 150 yan. 150. Ito si Wenlandi. Magkano naman to, te? Kano na ba yan, May? 100 100? pesos. Ayan. Dito yung mga Ridsaya mo, magkano? Dito ay 80 pesos. Ito yung si Calathea. 80. Yan, ganun din. 80 pesos din, guys. Pati ito, Ito sa 50. ayan, 50 pesos. Ayan, kung bet nyo yung 50 pesos. Ayan. Dito, guys, itong garden na to, bago lang sila dito. Ayan. Ito po yung mga bagong garden nila. Bagong pwesto. Ayan. Dati nandun sila sa may Victoria. Dati nasa Victoria Plains subdivision sila. Ngayon naman, nandito na sila sa may highway ng Dayap. Ayan. Kaharap nila ang Elvis Garden. Ayan. Ayan. Itong pinakamaganda, yung Orlando nila, malalaki na. Ayan. Ang lalas na. 150 na po. 150 na kasi grabe naman talagang lash na, 'di ba po? Ayan. Magaganda na, may mga trailing na for only 150 pesos. Ayan. Magkano pa rin 'to? 25. Walang kamatayang mayana for only 25 pesos. Ayan. Oh, 20 pesos na lang. Ayan oh, ganda pa rin niya. Ang ganda. O yan, di ba? Ang bongga. Ang kagandahan ng gumamela for only 150. Ayan. Di ba? Ang ganda. Marami ng bukong. Parang isa na lang siya, ate, no? Isa na lang. Paunahan na lang. O ito guys, maraming ang budget meal si ate. Kahit ganito lang budget meal. Gigantiya, magkano to? Magkano daw to? 50 lang yata yan. 50 pesos. 50 pesos lang to, Ben. Ayan, Gigante maganda, yan. gigantiya. 50 Yan ang maganda, di ba? 50. O, 50 pesos. Paunahan na lang, isa, dalawa, tatlo na lang. Ayan, di ba? Tatlo na lang. 50 pesos. Sayang din. Ito mga ganitong Syngonium, tsaka Caladium. Ayan, magkano? Ang tagal sumagot niya. Ayan. Magkano ba yung 20 presyo niya doon? Ayan. Ano lang yata to? 100. O, 100. Kasi yung Caladium niya makakapal na rin naman, di ba? Ayan, o, ang dami na. For only 100. Napakal kasi yung kalibin ko, kaya 150 nakapasok. Ate, tama ba? Presyo ko 150 pesos. 50. Ah, yun. 50 pesos. Yan naman pala. 50 pesos. Yan. Pili na lang po kayo ng mas magaganda. Ito naman, mga 100 yan. Yung Kasi naman pinapaubos na yan talaga ni ate. Di ba? Pati ito ate na. Magkano to? Ito. Ayan. 200 yan na ta? Oo. Magkano? 200. Ang bongga. Aba, ito ay mga mahilig sa mga gumamela. Oo. Anong kulay ito na? Red. Pink. Yan. May Tapos, pink, may red. For only, depende sa taas. Depende sa height kasi yan eh. Pag mga matataas na, magkano Pagka po? matataas na mga, katulad nito, mataas na ito. Ang mga ano na to, 200 na yan. 200 na. Pero yung Mga maliliit. medyo mababa Ang yan. mababa. At saka ito katulad nito, ang marigitid kasi mahal, di ba? Oo. Ang ordinary, ang yung, mura. Magkano po ito? Pwedeng 75. O, yan ang 50, presyuhan. May 75, may 50 pesos. Ito. Madali yan pa ang kausap si nanay. Tingnan mo. Ayan, Yun ang bet. 50 pesos. Mhm. O, yan, di ba? 50 pesos lang yan. Ayan, 50 pesos. May bulaklak na. Naku, paunahan na po. Ito naman po. Ito ay sinamumo, kulay Sinamumo. dilaw, pino. Ang bulaklak ay kulay dilaw. Magkano po sa sinamumo? Ito ay, Mukhang maliliit na lang yung natira, no? Oo.
Ay, ito'y ano, Sinamumo. sinamomo. 100. 100 lang po. Ito po sila mga papwa. Itong mga papo ba ay 50. 50 pesos. Ayan, 50 pesos. Yung variegated. Mga bagong, parang mga Nagdidilaw siya, bagong hindi labas na. to, no? Oh, bagong labat. Magdidilaw na siya kasi kailangan ginabilat siya sa init para lumabas yung Kaya pagkadilaw pang, niya. oo. Magkano mo yung ganito? Ito, 100. 100. Ayan, Yan, makakapal na po. makakapal Last na. Oo. Last na. Ayan. Ang manipis naman, ito ba buwasan po siyempre yan? O, siyempre po, may bawas pa. May lambing pa kay nanay. Ayan. Diba? Ito po, mga ganitong palmera nyo. 50 lang yan. 50 pesos pa rin. Ayan. Aba, ito, maganda ito. Kahit budget meal to. Oo. Magkano po, Nay? Hindi ko alam sa anak ko kung magkano benta nila dyan. Ay, si nanay na lang po kayo mag-usap. Oo. Ayan. O yan, si nanay, busy-busy oh. Ayan guys, Indian beads for only 1,000. Ayan. Mga pampaswerte, di ba? Ang ganda. Bulaklak. Ayan. For only 1,000. Ang ganda. Ayan, ang starlit nila. Naku, magaganda sa landscaping. Nay, pag ganyan kakapal, magkano? 65. Ayan, oh, wow. Sa isang seedling bag, hindi lang isang puno, kundi dalawa pa. For only 65 pesos. Ayan. Tapos ito, pinarami nila na. Magkano sa inyo to? Yan. Pwede na rin yan sa... Pagka tumaas na yan eh, murang-mura na yan sa 50. Talaga? 50 pesos? Oo. Ayan. Ganda, no? Mura na yan sa 50 pag tumaas na yan parehas ang mga ano niyan. Ayun ang mga magagandang pang landscaping. Oo. Ilagay mo nga lang yan sa paso eh. Sa paso. Buhay na buhay na. Oo. Buhay na buhay na. Ganda yan. Ito, di ko alam. Ang presyo. Hindi alam ko ang presyo, hindi ko alam ang pangalan. Okay lang. Ay, oo. Magkano ang presyo dito? Kasi maganda to sa landscaping. Oo, pang-red na sa plant building. 300. O yan guys, 300. Pasensya na kayo, si nanay, limot batch yung ID, parang ako. Kasi tinatanong ko lang nila, ko hindi rin alam. Hindi rin alam, di ba? Kahit yung mga may-ari ng garden, hindi rin nila alam. Pero ang mahalaga po, only 300. May ganito na kayong plants. Ayan. Diba? Yan ngayon, yan ang inain ngayon. Bongga pala to eh, no? Oo nga. Kahit si mother, bumili yan, tatlo pa eh. Pag hindi pa nga ako nabayaran eh. Oh, 7,300 yung pinit up sa amin. talaga? 1,000 yan. Ito magkano to, Nay? Yan. Ang ano namin yan, 2 piso. 2 piso ito oh. Pero ang ganda, no? May halamang ka na, no? Yan, 2 piso yan. Ayan, 2 piso. Last price niyan ay 175. Wow. Ito panin. 175. 175 centavos. Oo. Diba? 175 din po. Ayan, bili na po kayo yung mga mahilig sa mga landscaping. Peanut. Ayan. Ito na, yung mga crotons nyo, magkano mga Crotons. presyuhan? Ayan. Ang hindi kasi pare-parehas yun. Ang benta ng anak ko dyan ay ano, 150. Ang presyo ng croton nila dito guys, depende. Dito, Depende. ayun yung parang airplane siya, 150. Ito sa unahan magkano? 75 hanggang 50 ata. Ayan, 50 hanggang 75 pesos may bibigay sa inyo. Ito na, magkano sa inyo? Magkano sa anak nyo? Yan. Yan nga, 150. O, 150 pa rin. Ito ang ganda, no? 150 guys. 150. Ito, 150. Hanggang dito na eh. Ito 150. Tapos ito lang ang mura-mura. Yung nasa dulo, iba ng presyo. Oo, iba na presyo. Magkano ang presyo na eh? Ito, ay, 75. Yan, 75. Hindi, yung ganyan talagang variety, mura yan. Mura Yan lang ang, yan. pero yung 75, ang taas. Kaya lang yung 75 kasi mataas na. Oo. Mataas na po kasi, ayan, di ba? Matataas na. Talaga. Yung mga ganung katataas na, sa dulo. Ayan. Lagay mo talaga, eh. Lagay mo natin para mabili. Ay, pag mga ganito na na, magkano? Ito, ano lang yan, 50. Ayan, 50 pesos lang po. Ayan.
Kung may 75 pesos, may 50 pesos. Oo, kasi sa akin Ayan. dalawahan yun eh. Oo, ngayon ang tanim mo na yun eh. Dalawahan yun. Dalawahan. Eto, mga aglonema variety ni nanay dito. Magkano po yan? Yan, 250 din yan. Ayan, 250. Ayan po. Ganda, di ba? Itong walichi ni nanay, magkano? Camouflage yan yan. Oh, camouflage, 150 lang din. 150. Itong makapal na kalataya sa kabila. Ang kapal na, di ba? Oo, 250. Ayan, 250 po. Aba, ang yabong-yabong na. Pang-display na lang talaga, Nay, di ba? Pero mag-ano na lang, ilalagay mo. Ilalagay na lang. Ito yung kanyang mga fried it, magkano, Nay? Ito'y... Pag mga ganito kalalaki. 400. Ayan na, 400 po. Pero ang kagandahan po sa 400 na yan kasi, ang ganda po kasi ng pot. Mayroon na pating suhi. Oh, may suhi na, di ba? Ang gaganda na. Ayan po, ang gaganda na. Namatay na yan eh. Oh, Sabi nga sa sumibol pa uli. Oo, sabi sa akin ng anak ko, Mama, kaya ayaw kong bumili niyan eh. Tingnan mo naman, tatapon ko na yan. Anak, kayaan mo yan dyan. Sabi Nabubuhay po yan. Ganyan din yung akin eh, may sumpong. ko, Di ba? Hayaan mo siya. Basta wag mo lang diligan ng diligan. Ayan. Ang ano nito, yung kailangan nasa mainit siya pero hindi yung direct talaga. hindi. Kailangan may hangin. Ganyan siya. Ayaw niya rin ng kulob. Ayaw niya rin, di ba? Sa halaman, importante yung may light, may hangin, di ba? Yan, dun sila lumalaki. Ito po, magkano sa inyo yung ganito? Ayan. Hindi pa yan binibenta. Ayan, ano pa lang siya. Kasi ba? Hindi pa stable. Stable na siya, kaya lang maliit pa. Maliit pa. Stable na yan. Oo nga. Bigay ko lang yan sa kanya. Para siya magkaroon din. Ayun palang maganda rito, tulungan eh. Di ba? Ito po, magkano to? 250 yan. 250. Ayan, 250. Ito po yung mga bagong mga, mukhang mga bago pero stable na rin naman. Di ba? Na yan. Magkano naman po? Ray, 150. Oh, yan ah. Kung gusto niyo po ng mga budget meal na mga aglonema, Kung kayo na ang magpapalago. ayan, 150. Meron. Ito po, Ito, hindi pa yan Brazil. papalakihin pa. Ano to? Parang kakaiba. Ito tawag siya. Di ba? Ngayon ko lang nakita to. O ngayon ko lang napansin. Florida Beauty. Ah, Florida Beauty. Magkano po? Variety din siya ng Dracena. Ay. Variety yata siya ng Dracena. Magkano po siya? Ayan. 250. 250. Ang ganda, no? Oo. Sa dahon pa lang, ano na, sulit ka na eh, di Sulit ka na sa ba? dahon lang. Ito po, magkano sa inyo itong ganitong alocasia? Yan. 300 yata, 400. Matandaan ang bili niya dyan, nakalimutan ko. Ang pag-uusapan nyo na lang po yung presyo niyan. Ayan. Ito si Humalomina. Ayan, 150 lang. 150 si Humalomina hanggang 100. Ayan. Etong maganda, bongga. Gustong gusto ko. Ang kagandahan ni Birkins. Ayan po. Magkano ito, Nay? Yan, 850. Ayan, 800. Sa 800 naman po kasi, super Oo. laki naman po kasi. Kasi yung Di ba? nagbibili nila ng May budget meal kasi nito, hindi naman ganito kataas na, saka hindi ganito kakapal. 450. Oo. Yung 450 nila, hindi ganito kakapal. Oo, ang ganda ng dahon. Tatlo lang ang dahon Oo. ng 450. Ayan. Ganda. Ito, anong ID nito, Nay? Ano din to? Fern din to. Magkano po ang presyuhan ng firm na yan? Presyo niya dito ay 200. 200. Yan, 200 yan, guys. 200. Kakaiba yung firm na to, ah. Ayan. 200 yan. Sa presyong 200 lang po, ayan, may napakagandang firm na, na kayo kakaiba. Parang millionaire, eh, no? Tingnan Dami mo ang ng dahon. niya. Ang dahon niya, naghahati sa gitna. Wow, ang ganda nga. Oo nga, no. Ganda. Ito si Black Prince na. Dito tayo kay Black Prince. Magkano po? Black Prince ay 600. 600. Kasi po ang taas na. Diba? Ang taas na. Ayan. Yung medyo mababa. Ito, ay 500. Yan, 500 naman po. Ayan po. Kasi the same price lang naman ang Ayan. binili nila.
Kaya lang Kasi dito nga na lang talaga, ako kapag, bumabawi. kapag talagang binili nyo, syempre, medyo may price. Pero kapag naman talaga na napalago nyo, na parami nyo, syempre, talagang swak na rin ang budget na ibibenta nyo ng mura. Kasi parehas lang sila ng presyo. Ngayon Oo. dito na lang babawi para may price. Oh. Okay. Kasi hindi naman pwedeng presyo ng ko ng 700 ito. Oo. Diba? Dito naman tayo sa kabila na eh. Kakaiba yung, Couple fern yan, couple fern. marami siyang mga variety ng firm, no? Ayan, couple Magkano fern. naman po Pag yan? sibol niya, automatic dalawa. Talaga. Oo, hindi siya. Ito, isa lang, ano lang to, 2 piraso lang to kasi mag-asawa nga. Mag-asawa nga, ano. Oo nga. So ngayon, nag-ano siya, nagsuwi siya. Ang timalo, 2 din. Dalawa rin, ang galing. Oo. Magkano naman Dalawang po yan, talaga. ay? Ito, ang benta niya dito ay 600. 600. Kasi talagang malago na rin naman siya, no? Malago, Kakaiba oo. yung pag ano niya. Ano, tingnan mo. Ganyan lang ba kahaba yung ano niya? Dahon niya. Dahon niya? Parang ganun. Ganun lang sa kahaba. Pero ang ganda naman kasi malusog, di ba? Kahit cute siya. For only 600 po. Maraming variety ng firm yung may-ari nito. Mahilig siya eh. Sa kabila na, ito magkano to? Alin ito? Ano to ay? Ano tawag dito? Hindi naman to sexy firm ba to? Ay hindi. Basta firm din siya, Nay. Di ba? Magkano to, Nay? Ano? 250? 250. Ayan po. Ayan, yung Tig 250. kapal ng dahon. Mataas na po siya. 250 lang. 250 lang mula sa puso. Mula sa puso, pasensya na po kayo. Paki-comment na lang po ang ID. Yan, ang mahalaga, 250 pesos. Meron na po kayong ganitong variety ng firm. Ang gaganda, iba-ibang klase, puro firm. Yan. Ay 350. Pag ganito nakakapal na, 350. Ayan. Altea din yan. Itong mosaika, pag mga ganito ka, Itong masaya ka, pagka ganito kakapal, magkano ba yung sinabi ko kanina doon? 500? oo, kasi makapal na rin naman. Makapal na. Pero pwede na po sa 300. 300. Kasi dalawa rin naman to eh. Ito, magandang firm na yun. Ayan, Ano? ang firm na naman ulito. Lace fern or white fern? Lace firm. Magkano po ang presyo niyan? Yan. 250 din. 250, aba? Maganda, kala mo yung dahon kulot-kulot lang din eh, di ba? Kung only 250, pang display na Dati lang ang benta ko po. dito ay 500. Sa totoo lang. Nagbaba rin talaga ang presyo, no? Pero kakaiba siya. Ito po, yung variegated nyo. Yung variegated niya ay ito nga, hindi nga ako niloko Ang na. cute eh. Niloko na siya ng binilhan niya. Ito ay 150. 150, yung ganito binili niya rin talaga. Binili niya, ang sabi ay sensation daw na variegated. Hindi, fish lily. Oo, sabi ko fish lily na variegated yan, anak. Sensation daw eh. Sabi ko, pinakita sa kanya yung mother niyan. Oo. Sabi ko, anak, kahit ano nangyari, dahil fish lily na variegated yan. Ate, kahit ako hindi magaling sa pag-ID, ang alam ko variegated fish lily yan, di ba? Ayan, kitang-kita eh. Kitang-kita. Magkano po na ito bibenta ni ate? 150. 150. Ang mahalaga, stable na rin naman po, ayan. May pat na palalakihin nyo na lang, di ba? 150 kasi 150. binili niya maliit pa. Pinalago niya na lang. 50 ang bili niya. Eh, ngayon, ayan, mayroon na siyang Paso. may paso na. Tapos, yung bilhin niya, sa maliit na plastic Yung yan. kagandahan nito ate, yung hindi naman basta ipalang, may halo, di May ba? halo yan, mix Maganda talaga yung yan. maganda yung pagka-mix ng soil nyo. Ako Yan. na nga ang naglagay ng mga 150. mga abubuno. Maganda pa rin naman ang mga mayana. Magkano pa rin to? Ayan, 50 lang yan. Ayan, 50 pesos. Sa halagang 50. Yan. Malalago Makapal na po, makakapal na. Na, ito magkano to? Ayan, 25 pesos yan. 25. Golden Duranta. Golden Duranta. 25 pesos. Ay, variegated. Variegated pala. Variegated siya na yun. Ganda, no? Variegated Oo. golden. Kasi ang golden nun, hindi puro na Oo. lang. Ito, variegated talaga siya na eh. Variegated. Ang gaganda, no? Mga magagandang pang Ang landscaping. landscaping talaga. 25 pesos lang po. 25 pesos. Ayan. Hanggang 20 lang yan. Last price. Ayan, 20 pesos. Ibibigay din sa inyo ni nanay. Ito guys, yung kalatayang cute na to, magkano, Nay? Ano? 150. 150.
Ito ang ganda nito na ano to. Yan. Na hanggang ngayon, Hindi mo pa rin alam. hindi ko pa rin alam dahil hindi ako nakabalik doon sa binilhan ko. Magkano siya, Nay? Yan ay ano lang, 100 lang. Ayan. Oo. Yung plans na to, paki-comment na lang po kung anong ID niya. Ayan, ang For ganda only niya. 100 pesos. Kulay gray. Kakaiba yung ano, yung mga bulaklak niya, no? Di ba? Ang Yan, ganda. sa bulaklak niya, yan ka magkakaroon ng pampunla. Oo. Oo. Ah, ganyan ang pagtanim Ayan, niya. may mga buto-buto, tingnan niyo. Ayan. Na hindi ba ito maselan alagaan? Hindi. Pero sa ano lang siya, hindi siya sa initan. Oh, sa lilim. Kasi pag In sa the- init, nasusunog. Ah, nasusunog din siya. Ang ganda, no? For only 100. Ayan. Ang dami ko lang Bilhin niyo na po, hindi ayan. ko na anong pangalan talaga. Talaga? Ah, mabili pala to dito. Oo, mabili. Ang dami ko na nabenta niya. Binigyan ko na nga lang. Ako, galing na to sa akin. Sabi ko, anak, magtanim ka rin. Eh, paano naman kasi, Nay, ano eh, kakaiba yung mga halaman niya, di ba? Sige, Nay, kukunin ko na nga lang din yan. Yang kakaiba. Ito, yung bonggang plants na to, Nay, magkano pag ganito na? Ayan. Pwede ng 200. Kasi Ayan, ang dami- 200 po. Ang dami niya ng ano. Ang dami niya ng saha. Na-demo nga natin to. Hindi ko Dami masyadong makita. Ayan, di ba? Ang ganda. For only 200. Diba, Inay, dito na lang tayo sa mga masiswerteng. Mani, Suplera. suplera. Trinit siya. Ang gaganda, malalaki na. Ay, di ba, Nay? Magkano naman po ito? Ano, 150 hanggang 100. Ayan na, 150 hanggang 100 ibibigay sa inyo ni Nanay. Iba yung kanyang dahon pag bata pa, no? Ayan, may libre langgam. Itong lemon lime nyo, Nay, magkano? Hindi yan lemon lime. Ano yan? Ito yung Orlando. Ah, ito ang Orlando. Orlando. Minsan kasi, parang nakakalito Parang yung, Orlando. oo. Ayan, ito yung Orlando. Ayan. Magkano naman po, Nay, yung ganyan kalalaguna? Mga ganitong malaguna ay mga ibibenta nila ang ng 100. No, 100 po. Trilling na lang ang kulang. Yan, trilling na lang. Mas magandang ilagay sa trilling yan. Talagang mas lumalaki ang dahon, di ba? Tsaka mas lumalago. Ito, bongga si Green Emerald. Ayan po. Mukhang nasa bunot na eh. Di ba? Ayan. Magkano naman yan, Nay? 100. Wow. 500 hanggang 400. 400. Ang kagandahan nito, yan o, ang dami na pong ikakat. Tapos Ang dami ito, na. kakaiba naman. Aba, kakaiba. Kakaiba na. Mahilig si nanay ng kakaiba. Ano naman tunay? Kakaiba nga siya. Hindi siya yung alocasia talaga. Hindi. Kasi ang kapal niya, no? parang ka-variety siya ng ano, elephant air. Ang Pero- elephant air, malipis ang ano, dahon. Ito makapal eh. Makapal. Tapos tingnan mo naman yung ano niya. Pink, no? Pink. O kahit hindi alam ni nanay ang ID, ang mahalaga, pakicomment na lang po yung ID niya. Pero magkano po ang presyo nito, Nay? Ayan, 350. 350 hanggang 300 ibibigay po ni nanay. Lagayan. Lagayan Aba, na lang. sosyal. Yung ano. Harap tayo Lagayan ng na konti, lang. Nay. Yung lagayan na lang ang babayaran ninyo eh. Ayan o. Hindi yan badyang. Makapal to eh. Di ba no? Hindi. Hindi yung badyang. Ay, ang ganda. Ayan, si Arkitekto Hardinero. Magaling sa ID-han. Ito yung mga pampayaman, pampaswerte sa loob ng bahay. Hindi ka mawawala ng bigas dito, Nay. Magkano? Bigas-bigasan yan. Ano? Bigas-bigasan. Ano? Ito ay tig 300 O lang. yan, tagti 300. Ay, ang ganda na. Ayan oh. o. Kasing lago ng aking firm din tunay, firm din variety to. Yan. Yes, 300. Yan. I-display na lang po. Dito na isa kabila. Pwede siyang magparami. Oo nga. Cuttings lang naman yan. Ah, cuttings lang tunay, no? Cuttings lang yun. Yung sa akin kasi na pinababayaan ko ng bago. Oo nga, ang ganda naman kasi tignan eh, di ba? Pag ang lagu-lagu nila, ang ganda. Ito po yung Mycans. Ang maikans niya ay 150. Ah, 150. Ang bongga. Bongga si 150. Oh, yan. 150. Nakapat pa. Ikot tayo, nanay. Konti. Kaya yan 150.
Pagka mga propagate na, nagbababa talaga. O yan ano, talagang pag mga propagate na, mababa na ang presyo ni nanay. Ayan. Kaya pala, ang gaganda ng mga plants nila. O yan, mga bagong, mga propagation. Dito muna tayo, dito. Nay, dito sa saging-saging, ito raw yung magiging lucky plan sa 2021. Magkano po yung ganito? Ano? Ay, 300. Oh, 300 guys. Yan po. Ayan. Kasi pag makakapal na, iba na yung mga presyo, di ba? Dito po si Calathea. Calathea ay ito yung ano, Kakaiba silang Calathea. Ito yung malalaki ang dahon, no? 400 yan. Ayan, 400. Pero hindi lang po isa ang stem. O ba? Ayan o. Ayan, sa isang seedling ba. Mm. Kaya 400. Pero siyempre, may lambing pa yan May sa lambing dulo. yan. Oo naman. Ito po na, yung anthurium nyo. Ito ang anthurium niya ay ano, ano yun, 150. 150. Kasi nakaano lang siya. Kaya yung sa akin 250. 250 yata yung presyo ko doon sa akin. O, sa kabila. Oo, kasi nakaano siya eh. Nakapat. Siya sa kapot. Nakalagay sapat. Ito kasi wala sapat. O, ito yung bonggang. Ganda ng mga, di ba? Yung mahilig sa mga landscaping na yung magkano to sa kanya. 100. 100 lang po. Ayan. Di ba? Ang ganda. Itong margarita. Ito ganun din. 100 din po. 100 na 75 yan. 100 to 75 pesos ibibigay ni nanay. Wala yung tunay na may-ari. Wala, pero alam ko Ito si yung mga lucky plants. wall. Yan, mga air purifier. Magkano po ito? 20. 20 pesos Hanggang 15. hanggang 15 pesos. Aba, ito, meron silang mga sampagita rito. Mabango. Pag may mga tanim kayo nitong... Magkano po yung ganito nyo na, sampagita? 50 pesos. Ayan. Aba, madali na rin lang naman to. Ayan o. Madali na magkaroon ng bumulaklak. Ayan, mayroon na nga ano. Malamang kaya cuttings to ni nanay. Madali. Ayan Ayan o. na yan. Kahit maliliit, may mga bulaklak na eh. Mga bagong propagation ni nanay. Mga stable na po yan. Ayan. Binili niya yan. Tapos, inano niya na lang, transfer niya. Kasi nasa maliliit na plastic lang yan. Ah, ito. Ito, magkano naman to, Nay? Ito, 25 pesos. Parang ano to yung Parang bromeliad, no? Oo, bromeliad na duwan. Magkano? 25 pesos. 25 pesos. Ayan. Ang bulaklak niya ay violet. Aba, ang ganda pala, no? Budget meal na bromeliad, 25 pesos. Ang bromeliad siya. Pero hindi ko pala bromeliad siya. Parang pinya. Parang pinya-pinyahan. Oo, pinya-pinya. Hindi, ang mahalaga, 25 pesos. Kasi itong plants na to, nakita ko to, pag malaki, ang ganda. Oh, pag Diba? nasa initan yan. Pag nasa Ano, initan. meron ako doon pula. Pulang-pula talaga yung dahon niya. Ayan, 25 pesos lang. So, photos enjoy. Ayan, mga photos niya. 150. 150. Ayan, 150. Ito na, kanyang Ito, Calathea. Mosaika. Mosaika. Ito ay 500 hanggang 400. Mahal ang Ayan. Mosaika eh. Oo nga, kung ito lang, no? May Kasi price talaga nakakabili. to. Ayan. 500. Kasi ang kapal na rin naman na hindi lang 2-3 dahon. Yan. Hanggang 400. May presyo talaga itong Calathea varieties na itong Mosaika. Ito po yung sensation ni Peace Lily. Magkano po yung Peace Lily? Ayan, 50 kasi, pero nakalagay na po sa pata pa. Ang cute naman, i-display na lang, di ba? Ayan, no? Ang ganda, buhay na buhay. Yung kanyang mga laki Ito, Lucky Bamboo. bamboo, magkano po ang presyuhan niya nga dito? 150. 150, ayan. May ano pa yan? May discount siya. May discount pa, siyempre. Ang discount, siyempre, wag lang pong saga. Diba? Meron pang lambing sa dulo. Pasok tayo, Nay. Ayun. Yung singgonyum ni nanay dito. Nasaan? Ayan. Ito yung... Binibenta ba yan? Hindi pa. Ito yung ano, Syngonium albo. Okay. Oh, na sabi ko sa kanya, anak, binigyan ko siya, nag-cuttings ako doon sa aking mother noon. Oo. Na naubos na. Yun nga natira, yung nag-green. Pero ito, maigit, may mayroon pa siyang... Variegated, no? Para magaling di siya maghalaman, eh, no? Ito, para may budget meal. Ayan. Ano to? Yung money tree. Money tree variegated. Magkano po pag 500. nakaganyan? 500, aba?
Kung may 1,800, ito naman 500. Ito po si Aglonema. Si Aglonema ay 250. 250. Ayan, 250. Ay. Ito si Butterfly Fern. Magkano tunay? Ano, 150. 150. Mataas na po't makapal pa. Ito na, magkano sa kanya yung ganito? Ito maganda to sa mga landscaping eh. Ayan. Ito na, magkano sa kanya to? Okay, ano, Ang ganda. 300. 300 ang presyo ni nanay dito. Ayan, kung makikita nyo po, no? Nay, ano bang ID nito? Ano yung ka-variety na set dress yan? Ah, ito. Ang mahalaga, ang presyo niya, 300. Ayan.